Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Isabella. Tambalanista since 2010. Regular listener ako ng Mahiwagang Burnay at madami akong natutunan dito. Sumulat ako upang ibahagi ang aking kwento at humingi na din ng payo. 19 years old lang ako nang makilala ko si MC. 29 years old naman siya noon. 10 years older than I. Unang kita pa lang namin kung makapagbiro, parang ang tagal na naming magkakilala. Hindi ko siya masyadong pinagtuunan ng atensyon dahil alam ko, hindi ko na matatandaan ang pangalan niya at mukha pagkatapos ng unang pagkikitang yon. Kaya laking gulat ko na magkita kami ulit sa isang company event where my parents work. She initiated a conversation. We chatted that night and kept in touch. Niligawan niya ako ng tuluyan at sinagot ko naman. Tutol ang mga magulang ko dahil parehas kaming babae. Sa tuwing magtatalo kami dahil sa relasyon na meron ako, lagi kong sinasabing masaya ako sa kanya. Napakiramdam ko ay safe ako at mahal ko siya. Lagi kaming nag-aaway ng mga magulang ko dahil sa relasyong pinasok ko. Hindi makain ang masasakit na salita na ibinabato nila sa akin. Binubugbog din ako sa tuwing ipinagtatanggol ko ang relasyon namin ni MC. Pinalayas nila ako ng tuluyan kaya kahit kalagitnaan ng pandemya noon, bumukod ako. Aaminin ko na hanggang ngayon, may konting tampo pa din ako sa kanila dahil dito. Makalipas ang ilang buwan, unti-unti namang naging okay ang lahat. Tuwing Pasko at during special occasions, niyayaya na nila kami hanggang naging regular na ang pagkikita at pagkain namin sa labas. Nung nakaraang Father's Day, lumabas kami. Natuwa ako sa kinahatna ng dinner namin kasi hinuhuli ko ang kiliti ni Papa. Siya kasi ang pinakatutol sa relasyon namin ni MC. Tambalan, magtatatlong taon na kami sa January. I am now 23 and 33 na si MC. Parehas kaming may stable na trabaho at nagsasama na sa iisang bahay. Tanggap ako ng pamilya niya. Paano ko ipapahiwatig kay MC na gusto kong mag-propose siya sa akin ng kasal pag uwi namin ng Pilipinas? Pagdating naman sa pamilya ko, paano ko sasabihin sa parents ko na gusto ko nang magpakasal? Papayag kaya ang parents ko? Kung hindi, mahihintay kaya ni MC ang blessing nila? Maraming salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Sana ay magtagal pa ng maraming taon ang programa ninyo.
Ang inyong tambalanista since 2010, Isabela. Alam mo, Isabela, kung makapagtanong ka sa amin, akala mo may paiwan kang pera. Masyadong madami yung question mo at masyadong mahihirap, ha? Oo nga. Na parang we work for you, girl. Wag ganon. Ang dami! Ang dami mong demand Ang sa dami wag mong- ganon. wag ganon. Madami din kaming problema. Kaya nga, dumadagdag ka, girl. Nagkaroon tuloy kami ng isipin. Kanina, saya-saya ng tawanan Kaya nga. Tapos ngayon tuloy, nag-iisip kami Tapos ngayon. ang pinakamasaklap dito sa mga isipin na ito, partner, walang bayad. Yung mag-iisip ka ng walang bayad, 'di ba? Lahat ng bagay ngayon may bayad na po eh. 'Di ba nga? Kaloka ka, girl, ha? So magkano ba to? Magkano ba tong usapan na to, girl? Di ba pag kunyari, pumunta ka sa mga marriage, Consultants. marriage counselor, Oo, halimbawa. yan. Okay sa consultants, partner. Oo. 'Di ba? May Tanong ka nga lang, bayad. maganda ba yung kulay nito? Pag Yan. sinabi niya hindi, bayad yun. Yun, correct. As simple as that. Tama. Oo. Tapos ikaw yung mga tanong mo sa amin, talagang hindi naman answerable by yes or no. Tapos ang tindi, may isa pang tanong dito, papayag kayo yung parents ko, mabawalay namin. May tanong pang ganun, friend. Ano ba? Hindi nga namin kilala yung nanay at tatay mo Kaya nga Hindi eh. namin alam kung saan kayo nakatira. Hindi Diba? nga namin alam kung ano magiging ulam namin sa mamaya eh. Itanong Yung pa ba? sasabihin pa kaya ng magulang mo sa- Kaya nga, kung papayag pa ba yung mga magulang mo, babalay namin dyan. Pero syempre, katulad nga na sabi natin, partner, bilang mga consultants mo, may bayad po ang bawat session. Charot. Alam mo, Isabela, syempre, yung mga questions mo, hindi namin lahat masasagot. Oo, wala talaga kaming sagot sa mga tanong mo. So kung meron man akong pwedeng sagutin dun sa mga tanong mo, it would be the first question, which is, ano ba yun? Papaano ko i-convince or ano ba yun, si MC na mag-propose na siya? Pag-uwi nila ng Pilipinas. Oo, yun. Ano ba yung na magpapakasal na sila? Oo, parang ano yung eksaktong question niya? Unang tanong, daming tanong eh. Paano ko ipapahiwatig? Ayan. Paano ko ipapahiwatig kay MC na gusto kong mag-propose siya sa akin ng kasal pag uwi namin ng Pilipinas? Yun, O tingnan mo, yun. stateside pa, partner. Abroad. Oo nga. Parehas abroad. O, di ba? O, anyways. Okay. Baka naman pag uwi ng Pilipinas, partner, doon sila babawi. Oo So nga. pag Nararamdaman ko. Oo. Kasi Sige. nga Siyempre, ang layo nila ngayon, no? oo. Sige, Pwede sige, naman sige. delayed yung payment. Correct, oo. So, parang ito ay paunang advice na Oo. okay lang ang baka sabihin mo, ang sama naman ng ugali, kailangan Bayad may agad, bayad wala pang agad. serbisyo. Kaya nga, di ba? O sige, ito na, bilang pagkakawang gawa. ito muna ang service na ibibigay namin, saka na ang bayad pag uwi nyo ng Pilipinas. Yan, di ba? Hindi, charot lang. Sasabihin ng mga boss natin, anong ginagawa niyong namimera kayo? Uy, joke lang ha. Baka namimera kayo sa mga Baka maniwala. Sa mga nakikinig sa inyo. Kaya nga, baka maniwala naman po kayo. Wala pa po kami natatanggap. Sa kanya na lang po kami pagsabihan, memohan, kung meron na po talaga kaming tinanggap. Pero for now, wale, 'di ba? Ito po ay isang malaking joke lahat. Isang malaking charot lang ang lahat. So anyways, baka lang maniwala, tsaka baka maniwala din si Isabela. baka biglang magpadala, 'di ba? Maganda naman din pag naniwala. Okay Yun ang naman. magandang effect. Ayos Oo. naman din sa amin yun. Tawag dyan grasya. Tawag dyan answered prayer. Oo, tatangi ka pa ba? Nagdasal tayo ng Lord, sana po magkapera. Eto, may nagbigay. Answered prayer. Diba? Anyways, papaano mo parang alam mo, madali lang kasi yun eh. Dahil naman kayo ay isang couple, so madali na yung mga parinig. Para sa akin, madali na yung mga parinig-parinig, ganyan. Tapos syempre dapat aalamin mo na yung sukat ng ng mga daliri mo, ganyan. Tapos patingin-tingin sa mga sa mga jewelry stores, ganyan. Paano ba yun? So dalawa kayo magsisingsingan. Malamang, siguro. Oo. Sino ang... Hindi ko kasi alam kung ano yung matingnan mo. Isipin pa namin yan. Magkano bayad natin sa dagdag isipin na ito? Na kung parehas ba silang may engagement ring? Oo, di ba? Kasi sino yung girl?
Oo, parang Oo. gano'n. No? Hindi namin alam. Or parehas ba kayo? Kasi parehas naman kayong girl. Oo. Tingnan So, mo, dagdag isipin. May bayad Hindi. na talaga to. Charot. Hindi, pwedeng ikaw na yung maunang bumili sa kanya. Pwede Tapos, din. pagkabigay mo sa kanya, maybe after a week, Oo. siya naman ang bumili for you. Pwedeng ganun, hindi namin Kahit alam hindi sabay. Oo, pwedeng ganun. Or tama ka dun sa, I think dun sa part na lang partner. Kasi hindi natin alam yung mga technicalities dyan eh. Oo. At I think dun na lang sa part na, pwede namang sa'yo namang galing. Dahil total naman, ang tanong namin dito, bakit, gusto ba niya din ni MC? Baka ikaw lang. Oo. Di ba baka ang dami-dami mong iniisip tungkol sa pagpapakasal, ikaw lang pala ang nakakaisip. Gusto niya ba talaga? So ngayon, kung established na gusto din talaga ni MC na maging talagang ma-seal na yung inyong relationship with that kind of yung ceremony, ganyan. Ikaw na ang mag-propose. 'Di ba? Ikaw na ang takot mo ba yung gastos? Wala palang panggastos sa party. Wala palang panggastos to. Ine-importa sinasabi natin eh. Yan ang sinasabi natin eh. Papasok-pasok sa Kaya walang nga, panggastos. wala naman palang gusto magkasal-kasal, wala naman panggastos. Alam mo yung mga ganyan, yung mga salitain ng nanay. Oo. Yan sinasabi ko sa'yo. Yan. Jowa-jowa ka, wala ka pang date. Kaya Tapos nga. hihingi ka sa akin. Ultimo pa masahe, sa akin pa manggagaling. Nakakahiyang-hiya naman ako sa'yo. Ganun, di ba? So, I think yes, yun yung pwedeng gawin. Dalawang bagay. Pwedeng parinig kasi effective yan. Parinig, tingin-tingin. O kaya ganito, pwedeng ganitong gawain. Uy, tingnan mo tong proposal nitong sweet, no? Alam mo, 3 years na din sila. Ganyan. Yung mga leading towards, ano ba girl? Kailan na ba ite? Diba? Alam mo ba, ano ba mahal? Kailan na ba yan? Oo. Pwedeng parinig. Or, kung ayaw mo at gusto mo talaga parang secure na sigurado na, edi sa'yo namang galing. Diba? Lahat naman tayo naghahangad ng equality, diba? Yun naman yung mga gusto natin. Equality, ganyan. Correct. Equal rights. Kung anong kayang gawin ng isa, kaya din gawin ng isa. Kung anong kayang gawin ng isang babae. Yung mga ganun, edi ikaw na, mauna ka na. Diba? Para Tama. para sure ball na. Ako wala ko Ganun. nakikitang issue sino man sa inyong dalawa ang mauna. Diba? Sino man sa inyong dalawa ang unang magparamdam o magbigay ng singsing. Siguro kasi dahil pareha silang babae. Kasi parang feeling ko, partner, pag babae tsaka lalaki, pwede din naman kasi nga equality, 'di ba? Pwede din naman ikaw na yung mag-propose. Meron tayong tambalanisa na gano'n eh. Oo. Siya na yung nag-propose doon sa lalaki. Pero ako, preferred ko pa rin yung ako Lalaki. Oo, yung lalaki. That's my preference. Ang gagastos. Oo, kasi Kayo gastos yun eh. Gastos yan, partner eh. Gastos yan. Ganon. Pero pwedeng gawin na ikaw na ang mauna. Diba? Sa akin walang judgment yun. Sino man sa inyong dalawa ang mauna. Sa true. Basta parang at least the feeling is mutual na parehas yung nararamdaman na ito papunta na talaga ito sa mas seryosong relasyon. Correct. Gusto mo Parang na ganon. eh. Di ba? Oo. Bakit mo pa patatagalin? Yun yung sinasabi natin, mauna ka na. Yan, 'di ba? Yun yung sagot sa unang tanong. Ito namang pagdating naman sa Ilang pamilya baliin ko, tanong ba yan? 71? 68. 68 lang. 68 questions. Times 1,000 per question, so may 68,000 tayo. Pwede. Ay, gaganahan ko kahit mag-extend tayo hanggang Ay, mamayang hapon sa FB kaya Live. nga, sa Kahit true. hanggang kumu pa Ayan na nga, pag-usapan to. mamaya 6:30 kumo, pag-usapan pa natin to. Basta sure na po yung 68 times 1,000. Per head. Per Per head. tambalan. Oo, yun. Per correct. Chris and per Nicole. Yan. So, 68 questions times 2 pala. Oh, yan. Kasi tig 1K. Ayoko ng 68 lang. Ang hirap ng mga Tsaka tanong maghapon ka magsasalita. Oo, maghapon. Di ba? Oo, Wala maghapon ka nag-iisip. O kaya nga. Ay, wala Oo. namang skripto, wala namang kung ano. Tapos pag kami pinagalitan ng magulang, may kasama pang ganun. Oo, kasi sabihin kayo kasi binatusan Kaya nyo. nga, autism mo, may kasama pang moral damage. Naku, hindi enough yung 68 times 2,000, partner. Hindi, joke lang. Okay, ito yung mga tanong Pangalawang niya. tanong. Pagdating naman sa pamilya ko, paano ko sasabihin sa parents ko na gusto ko na magpakasal? Alam mo, Isabella, ano na to, wag mo nang i-sugar coat, rekta na. Kung gusto mo lang na na good ang mood nila, sabihin mo sa kanila when they are in a good mood. And because they are your parents, alam mo naman kung kailan sila good mood. Kanina, 'di ba, sabi mo, gusto ko yung nakuha ko yung kiliti ng papa ko. 'Di ba? So yun. Dapat kung kailan mo sasabihin ay yung oras na nakuha mo yung kiliti nila. Yung maganda yung masaya kayo, yung kakabigay mo lang ng sustento, mga ganon. Pang grocery, dali mo sa parlor, yung hindi siya magagalit kasi maraming tao. Correct, di ba? O kaya yung dadali mo sa hotel.
gawin. Yung tahimik lahat. Ay, oo. Para pag drop mo yung bomb, hindi siya magwawala doon. Kakahiya naman sa mga kapit table, di ba? Tapos gawin mo ng mga pasosyal na mga pagkain. Ganon. Oo, yung Para hindi nakakahiya magsalita ng malakas. Correct. Ganon. Ganon ang gawin mo. Gigil na pero pino-pino pa rin yung bibig. Ganon. Walang hiya ka. Yan. Kaya mo pala ako Kaya dinala mo dito. pala Kaya ako- nasasabihin mo sa akin, yan, mamaya yan. kalintik ang bata ka. Oo, ganon. Pero at least, Oo. nasabi mo na. Yung pagwawala portion, to Oo. follow na lang. Di ba? Yan. Pero at least, ang mahalaga dito, nasabi mo na, you dropped the bomb. Oo. Di ba? Ganun yun. Kasi wala namang ibang way. Hindi ko mag-gets yung papaano ko sasabihin. Ako, yun lang naman eh. Parang iniisip ko lang kung papaano tayo nagpapaalam kapag gusto natin magpaalam, di ba? Magpapaalam tayo kung kailan good yung mood. Di ba? Parang halimbawa, magli-leave ka. Hindi ka naman magpapaalam na alam mong mainit yung ulo ng boss mo, yung nakita mo nakakunot yung noo, tambak yung gawain, tapos Hindi pa tumatanggap ng sweldo, delayed kasi. correct, tama. Tapos saka mo sasabihin, pwede po ba mag-leave? Hindi ganon, di ba? Naku, ipapakain sa'yo yung leave form mo. Correct. Totoo. Pati yung ballpen na gagamitin niya pang sign. Mainit ang ulo eh. Brutal yung mga tao Oo, pag, diba? pag galit. Kaya Ganyan. ita-timing mo. Totoo, hindi totoo ha. Hindi ka pwedeng kapag galit ang isang tao, ita-timing mo talaga na masaya siya, ganyan. Yung mga ganon. Sa tingin ko yun yung paraan kasi wala namang ibang way. O sasabihin mo pa rin naman, bakit mo pa ikot-ikutin? Kaya nga, sasabihin mo. So, ang sa akin lang, to make it lang parang lighter, do it during a light moment. Hindi yung tamang galit sila. Kasi baka mamaya, ang maging ending, hindi maganda. Kasi mainit na yung ulo to begin with eh. Pwede bang Diba? kunyari, dali mo sa isang bar, sa party, tapos nandun lahat mga kamag-anak nyo. Kunyari, reunion lang, ganun tipo. Isabay mo kung magkakaroon naman ng ganung, Ay, ganung gathering. wag. Tapos, aakyat ka ng stage, may proposal na magaganap. Wala na magagawa yung magulang mo. Kasi lahat ng mga kamag-anak mo, lahat sila magpapalakpakan para sa'yo. Ibig sabihin, Pumayag na. Oo. Pero ako para sa akin, wag. gulatan. Oo, wag yung gulatan. Kasi yun eh, parang hurtful yun for the parents eh, na parang hindi nyo man lang kinonsider, ganyan. Ay, oo, mali, Being mali, Filipino sa Mali. Sipon mo, nagpa-party ka, tapos nag-walk out yung parents. Mas nagastos pa. Oo Doon, nga. balik na lang tayo dun sa kumain sila sa hotel. Tama. Kasi Kayo at muna, least, kayo muna. Kayo. Yun yung malaga. Kasi kung ako sa akin yun, bigla ko nilagay yung sarili ko sa sitwasyon na parang, ano to, alam na ba ng mga iba? Kaya sila nandito lahat? Kasi hindi naman sila pupunta lahat kung wala silang alam eh. Nagkataon lang? 52 kayo sa bar, sa same bar? Lahat ng mag-anak, lahat kaibigan, nagkataon. Oo. Hindi. Ang maiisip ng parents doon, Alam pala ng na lahat, Kami na lang ang hindi. Diba? Ang naisip ko naman kasi, kunyari nandun, itataon nyo nga, kunyari birthday ng lola nandun. Tapos, Kaya nandoon. Tapos intrusion ka lang. Hindi pa rin, partner. Alam nyo mga kaibigan, kami po ay nagmamahalan. Yeah, diba? Hindi pa rin. Alam mo kung bakit? Ang magagalit naman sa'yo nun, yung lola. Ang epal neto, ako yung may birthday, ikaw yung pa-announcement. Mali. Magagalit. Oo, moment ng lola yun. Balik tayo dun sa hotel, carry na yun. Kay barangay, pag may pa-okasyon si barangay captain, si kapitana. Hindi rin. Parehas lang yun, partner. Kasi iisipin niya, ano na lang ang sasabihin ng mga kapitbahay, hindi ko man lang alam. Ay, oo nga, mali. Bumalik nga tayo sa hotel. Kaya nila yun. Okay, hotel. Saang hotel? Malapit sa Basta Maka sa BGC? kahit saan, basta tahimik. Diba? Yung tahimik, yung parang mga social yung mga tao. Yan, Oo, ganon. oo. Pwede. Feeling ko yung walang casino eh. Kasi kapag may casino, maingay naturally. So parang baka pwedeng kung sumigaw yung nanay mo, hindi siya i-judge kasi pwede din doon. Kasi pag sumigaw yung nanay nyo, akala niya nalo lang. Akala nanalo lang. Di ba nagmura kasi nanalo? Pwede din. Napasigaw. Pwede din sa gitna ng casino mo sabihin. Hindi husgahan. Oo, hindi husgahan kasi, di ba? Nanalo yung sa slot machine kanina. Oo, correct. Hindi husgahan, sasabihin, ay nanalo. Oo. Ang swerte nila. Ganon. Ang di alam galit na. Ang di alam galit. Ah, Diba? oo. Tsaka sa mga casino partner, libre yung tubig. Mga Oo, sa bagay. naka-bottle. Pag napasigaw, may mag-aabot agad ng tubig. Oo, correct. Oo, Oo, diba? Hindi tatanggal yung galit. Oo, kasi kasi isipin niya, ang babait naman ng mga tao Oo, dito, nakakahiyang magalit. Yan, ganon. Pwede din ganon. Ay, maganda. Ay, nako, Isabela, ang dami ng options nito. Hindi ko lang sure kung may matino. Yung tanong niya kanina pa siya naghihintay eh. Nang ano nga maayos yung na magagamit kung sagot Hoy! talaga galing sa inyo. Wala ka pa bang magagamit doon? Meron ka namang magagamit Ano bang kapaki-pakinabang sinabi niyo simula pa kanina?
Meron kaya. We talked about equality. We talked about good mood. Oh. Sa bagay, sa Diba? bagay. Yun Oo, naman yun talaga. Yun yung mga titingnan mo, ha? Yun yung Marami mga- nakapakipakinabang. Hindi ka pwedeng magsasabi ko o magda-drop ka ng bomb kung kailan ang lala na nung nararamdaman. Di ba? Oo, Isipin mo, oo. sinabi mo sa nanay mo at tatay mo kung kailan may sakit sila. Di ba? Hindi ganun. Di ba? So Oh. timing, ha? Timing is key. Oh. Jot down mo na. Equality, number 1. Number 2, mood. Timing. Yan. Coordination. Yan, ganun. Vocal range. Mga Yes. ganun. Voice Alto, bass, quality. soprano, ganon. Okay ba yon? Okay na, pwede na yun. Pwede na yun. Voice range din, no? Oo, kasi kailangan malumanay, gano'n. Yan, Ikaw ganon. consider mo yun, hindi pwedeng Hindi Oo, pwedeng ganun. gugulat. Alam nyo ba? Wag ganun. Yan, yan. Wag, yun pa, isa pa. Wag hyper. Kalma-kalma lang, friend. Kalma-kalma lang kasi yung news medyo nakakagulat na eh. Oo, Alam mo, parang oo. katulad na naalala ko lang nung nabangga ako, partner. Nung nabangga Oo. ako, as in like yung the whole side of yung car na minamaneho ko, talagang umano siya eh. Talagang napipi. Oo. 2013 yun eh. Alam mo, pero I was okay. So alam ko sa sarili ko na okay ako. So pero syempre kailangan ko sabihin sa mga tao sa paligid ko na okay ako. So kasama ko na yung asawa ko, so hindi ko na siya tatawagan. 'Di ba? So ang una kong tinawagan yung nanay ko. Okay. So sa ganito ang tono ko talaga, partner. Oo. Sabi ko, "Hi ma." "Oh, bakit?" "Ma, nabangga ako." Ganun, kalma lang. Yung Oo, kalma lang oo. kasi kapag ka sinabi mo, "Ma, bangga ako." Tapos Oo, okay oo. ka naman, 'di ba? Oo. Matataranta 'yun. So it's Correct, really correct. the tone of voice is very important. O di ba, Yes. although syempre nataranta pa rin yung nanay ko, umiyak pa din siya ng bongga, alam ko. Oo, Parang oo. gano'n. Pero kalma lang ako kasi alam kong chill lang ako eh. Syempre magpapanik din ako kung duguan ako. Hindi ako duguan, partner. Talagang ano Oo. lang talaga ako in shock. Pero yung presence of mind ko doon, na kapag ka sinabi ko doon sa dahil total okay naman ako, sinabi ko siya ng kalma lang ako. Man, nabangga ako pero okay lang ako. Ganun. Yan, oh. Yung buong gilid pumasok sa sa katawan ko pero okay lang ako, ganun. Oy. Kasi the tone of voice is very important. Yan. So diba? that's another tip, ha? Okay, wala. Pakisulat mo na, baka makalimutan mo pa. Kaya nga. Kasi sabihin mo, marami-rami na yung sinabi ng tambalan. Teka, Yan. lahat ba to, nakuha ko. Oh. So, better write it down, okay? Yes, ganon. Madami na, ha? Correct. Pero ang bottom line talaga nito, pag sa lahat ng mga sinabi namin sa'yo at pag nagkaroon ng malaking problema sa bandang huli, labas kami. Labis kami dyan. Wala Labas tayong kami. kontrata. Wala kaming pinirmahan. Walang pirmahang naganapan. Labas kami dyan, Kaya ha? nga. So, wag mo kaming idadamay. Wag mong ituturo ang pangalan ng tambalan. Kaya Sabi nga. kasi ni Nicole and Yan, Chris, diba? ganito daw yung gawin ko, mami. Dahil Ah. matatalo ka dyan sa korte. Bakit? Pinagsasabi nito. Bakit? Bakit? Tanongin mo bakit? Nasaan ang ebidensya? Nasa ng ebidensya. I-erase namin to. Itong FB Live na to, Oh. pwede namin i-down to. Hindi, Ipapadelete agad namin Yan, to. diba? Walang sino mga nakakuha ng ang mga sinabi correct, namin. diba? At kung meron mang nakapag-record, pwede namin sabihin, chinap-chap nyo lang yan. Saan ang Oo. proof? Wale. Correct. Diba? Yun ang malinaw, ha? Bago matapos ang usapang ito. Correct. Kailangan malinaw sa iyo yun. Na wala kapag ka nagkabulilyaso dun sa mga binigay naming advice, labas kami dyan. Okay? Okay, ha? Ay, Oo. nako, pero- Sabihin namin, di nga tayo magkakilala eh. Kaya nga. We can always deny. Yes. Sino ka? Hindi ka naman namin. We don't even know your full name. Oo, di ba? diba? Oo. Yung ganun lang. Talo ka dyan, friend. De, pero sana may na-pick up ka naman sa amin. Oo naman. Sana kahit papano meron kang na-pick up. Pero best to ask yung mga taong closer to you. Yung mas Correct. nakakilala sa inyong dalawang couple and nakakilala sa inyong pamilya. Yun talaga yung parang pinaka-best persons to ask. Salamat dahil ikaw ay nag-share sa amin, Isabella. At kung ikaw meron ka rin gustong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Malay makwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!